Kung gusto nyo gumala sa Magsangyaw, huwag kayo magbike dito. Kung di kayo sanay magbike, huwag nyo subukan dito. Kung gusto nyo gumala, sakyanan na lang kayo or magmotor kayo. Perfect ako, ma'am. Morning, guys. Morning, guys. 6:08 ng umaga. Ruta natin ngayon papuntang Magsangyaw. Actually dapat 4:30 gising na ako, pero ako naman magsusolo lang naman din ako, kaya sinulit ko na din ang tulog ko para taas-taas ang tulog natin, kumpleto ang tulog natin. Medyo maulap ngayon, sana hindi uulan. Ganito lang lagi, sana hindi rin iinit. Kumain na rin ako ng tinapay bago ako umalis. Sana maging safe ang biyahe natin. Let's go! Doon sa Glamang hanggang dito sa may tulay. Ang sarap magbike dyan kasi parang may bike lane, pero walang tatak na bike. Pero parang sa bike ata yun kasi may linya na parang narrow lang, para lang talaga sa bike. Pero walang tatak para sa bike Papasok na ako sa Pulumulok. Yung sinasabi kong bike lane, yung bike lane nagsimula lang pala dun sa sa Glamang. Hanggang dyan lang sa may tulay, di na umabot sa Pulumulok. Sayang. Pero sige lang, maganda pa rin. Lagpas na ako ng Pulumulok, papunta na tayo ng Tupi. Pagdating ng Tupi, doon tayo mag breakfast. Woo! Alas 8 na ng umaga, dito na ako sa Tupi. Hanap tayo ng makakain bago tayo aakyat, para may lakas tayo umakyat. Let's go! Pindot ang bike. What's up, guys? Dito ako ngayon sa Tupi. Tapos na akong kumain. Gulay kinain ko, pakbet, tsaka nagkakape na rin ako. Tapos ito kain, alis na ako, akyat tayo papuntang Magsangyaw. Sana akong bata sa kuha. Papasok na tayo. Sisimula na tayo umahon. First ahon na ata ito, pero di ko pa pinipressure yung sarili ko. Baka yung kinain natin lalabas. Sabi ng mga taga Jinsan, ito na yung pinakamatarik dito na inaakyat ng mga siklista. Hindi ko alam kung meron pa ba, pero ito na yung pinakamatarik At first time ko pang umakyat dito. Hindi ko alam kung kailan ang ahon or saan banda ang ahon. Kaya kinokontrol ko pang sarili ko para makaabot tayo doon sa pinakatuktok. Kung ikaw ay dayo or nagbabike loop ka, huwag mong palagpasin ang akyat dito. Akyatin mo tong Magsangyaw. Magandang experience dito. Ito na yung pinakamatarik Tingnan nyo naman
Tingnan nyo yan. Ang ganda ng view. Nature na nature talaga. Bundok aakyatin natin. Ibantag ko. Dito na simulang ahon. Dito na ako nahirapan. Hindi ko ma-record buong akyat to kasi tinitipid ko yung baterya. Yung isang baterya ko na na drain siguro. Nakasalpak lang sa camera buong gabi. Pag on ko di na ma-on. Siguro na drain. Kaya isa lang baterya ginamit ko, kaya magsasave ako ng baterya. Nagtulak na ako. Sabi ni tatay, taas na yung tarik dito eh. Hanggang doon daw sa dulo. Ewan ko lang kung hanggang saan na dulo yun. Basta matarik daw to, mataas daw. Mahabang tarik. Nagpahinga ako sa saglit. Tarik. Almost 3 hours ng akyatan dito eh. Buti nilang may mga puno. May masisilungan ka. Katarik talaga dito. Dapat may gawin mo dito, tumatahi ka. Kung di ka masyado magaling sa ahon, gawin natin ito. Tahi-tahi. Para makaahon tayo. Oh. Ang tarik pa oh. Ang tarik. Pahinga ako saglit dito. Ang tarik talaga. Ito na kasi yung last na bike ko. Lubos-lubusan na natin. Mayat maya pahinga ako. Mainit din kasi. Mayat maya pahinga. Kapag nakapahinga na, padyak na naman. What's up guys? Dito pa ako ngayon sa Little Tagaytay. Ang tarik. Doon pa sa unahan yung ano eh, yung magsangyaw. Tarik pa. Parang malayo pa atang akyatin ko. May nakita ko doon, pinakamatarik na. Ewan ko lang kung yun na lang ang tarik na akyatin ko. Sana yun na lang. Ganda ng view dito. Yun. May bundok. Sarap. Pagod sa ahon pero sarap ng pakiramdam. Ito ang sasalubong sa iyo pag-akyat mo. Medyo mainit siya pero okay lang, marami namang puno eh. Mapagsilungan mo. Kaya kung nainitan ka, defrost ka lang. Tabi ka lang muna. Tabi ka lang sa puno, ilalim ng puno. Magpasilong ka. Hindi ko alam kung malapit na ba tayo. Kaya kinokontrol ko yung lakas ko. Hindi ko alam kung malayo pa eh, or malapit na. Col, tayo pang magsangyaw, Col. Holy cow! Oh my God! Sige, Col. Sige, Col. Salamat, Col. Pati baka, kinakausap ko na. Hirap pag kamera. Umaahon, dos kamera. Ang hirap. Tulak lang tayo. Tarik kasi.
Gusto ko talagang umakyat. Walang masama sa pagtulak ng bike. Tarik oh. Grabe. Niloloko ko yung sarili ko ah. Wala ng ahon dito. Ang buntag. Wala ng ahon. The nature. The land of nature. Hey. Iwan ko lang kung malapit na ba ako. Hindi ko alam kung gaano pa kalayo ang Magsangyaw. May buntag. Pwede may tubig. Layo pa Magsangyaw. Dulo. Lapit na. Kuha ka dyan, magkape ka. Sige lang. Tubig lang. Ako lang mag-isa. Salamat sir. Tubig. Hey. Ano yan? Portable yan. Portable to sir. Okay, no? Gusto mo magkape ha? Sige sir. Salamat sir. Saan ka nagawin ito, pe? Jinsan. Jinsan? Oo. Tapos pagpababa mo, ingat ka yung Lusong. gear lang talaga. Oo. Sige sir. Huwag magkumpiyansa na yung magbullo ba? Oo. Delikado daw eh. Oo. Delikado daw. Sige sir. Salamat sir. Tubig. Malapit na daw yung ano eh. Malapit na daw yung Magsangyaw. So nahan lang daw. Hey, survive. Lusong tapos may ahon. Kaya yung momentum ko, kunin kong momentum na ito. Sayang eh. Pero parang ayaw ko. Hindi ako kabisado sa lugar. Itong daan guys, kung idediretso nyo ito, papunta itong ng Malandag, Malungon. Malandag lang I mean. Di na, malayo na yung Malungon eh. Bumalik yung init kanina, wala yung init kanina eh. Bilis ako napapagod kapag may init. Pahinga mo tayo saglit. Malapit na daw eh. Sabi sa unahan lang daw. May ahon pa pala. Grabe yung tarik dito. Hirap. Kanina pa ako hinto. Hinto ako sa sobrang tarik. Sir. Hey. This is the spot. Magsangyaw. Success. Dito na pala ako. Dito na ba? Pila entrance tayo? Pila? 25. Papasok na ako ng ano, yung spot talaga. Yung mismong tourist spot nila dito sa Magsangyaw. The land of praise. Kala ko pagdating mo sa entrance, yun na yun. Pero aakyat ka pa pala. Matarik din eh. Matarik din. Nahirapan nga ako eh. Kaya minto ako dito. Lasbag na ako. Wow. Ganda. Malamig yung hangin. Sarap ng hangin. Sulit yung akyatan ko. Ayos. Something about you feels so different. Yeah, you mess me up inside. It's like your energy
Kitang kita, walang daya. Nagsimula ako sa ano, galing sa Tupi paakyat dito 8, nagsimula ako 8:30. Nakarating ako dito mga 12 na. So mga 5 hours and 30 minutes ang akyatan ko. Kasama na yung pahinga ko dun. Success. Ang ganda dito guys. Pero ang hirap magbike. Dito ko na tatapusin ang video na ito. Kung nagustuhan nyo or nag-enjoy kayo, subscribe naman sa mga di pa nakasubscribe. Bye bye. Every message that I send you, you just leave them all read. Now every part of me is hurting, cross my heart, I don't deserve this. Loved you just for you to haunt me in the end. Yeah, you're gone without a trace. You left me where no one can find me. There's no sign of life out here. I scream and it goes silent. I fight so hard.